So Jenna here and welcome back to my channel. For today's video, pupunta kami ng mall and manonood kami ng Hello Love Goodbye. Kasama ko si Lolo and si Tita Lens. Excited kayo manood? Kat din. So ayun guys, on the way na kami sa My Glorieta. Nakapag-book na din kami ng ticket. Ang movie time namin is around 4:50 p.m. So excited na ako kasi so maganda daw yung mga reviews, nagbasa ako. Ayan guys, nakabili na ako nito, itong Luxe Organics. Ito kasi yung gusto ko, tapos tatlo sila. Merong blue, hydromis, para sa with collagen. Ito naman for glow. Eh, ito yung gusto ko kasi nga, oily ako, for matte yung gusto. Ayan guys, ito yung binili ko, yan, yung mattifying, green. Yan. Then, ito yung pantanggal ko ng makeup. Pag ng full face makeup ako, tapos ito, pang cleansing water. Hi guys! Nandito na kami sa food court. Hintayin na namin yung movie. And, nakuha na namin yung ticket. So, yung bomba na online eh. So, ready na. Hintayin lang namin yung time. And, nagisip kami kung anong kakainin namin. Malawag yung silihan. Yun. Kaya, ano nga, saka formal na si Cole, kaya nga napapurian din ako kay Cole eh. Hey girls! Kakabalik lang namin from Glorieta. Ayan, ano ba nawawala ko sa mga sasabihin ko. Ano kami, magkasamyupsal, kaya alis kami dito sa my mall and lipat ng place. Tapos, time check, ano oras na? 7. Ano oras na? 7:23 p.m. na and kakain kami dun sa Fantastic Chef. Gusto ko dun i-try. Hindi ko pa dun natatry and madami nag-recommend and nakita ko yung reviews niya. Masarap. Mas legit daw yung mga pork and beef dun. Ano siya? Around Remedios. Saan ba yun? Sa may Malate. Malapit lang sa bahay namin pero dito sa Makati medyo malayo-layo siya. And, ang ganda nung movie. Grabe, ang deep talaga nung feelings ni Kathryn dun sa character. Tama nga yung mga nababasa ko na parang hindi si Kathryn and Alden yung napanood nyo sa character. Dun talaga siya sa role nila. Kumbaga, kasi ang role din kasi dun is, diba, parang DH si Kathryn. So, ayun. Hindi talaga siya. Para talagang may pinaghuhugutan. Ganun. Tapos, ang dami ko nga nakita na ay, biglang. Tapos, ayun na nga. Tapos, yung mga Filipinos din kasi doon. So, parang nakaka-relate talaga yung mga Pinoy na mga OFW na talagang nagsistay doon. Nung nagpunta kami ng Hong Kong, may mga nakita din talaga kaming DH na nandun sila sa isang lugar tapos sama-sama sila. Dun daw kasi pag day off nila. So, ganun nga, pinakita din dun talaga sa movie. And si Alden, first time kong nakita si Alden sa big screen. Actually, hindi naman din kasi ako nanonood talaga ng Itbulaga. Pero, okay naman din yung pag-arte niya. Hindi naman pangit. Magaling silang dalawa. Okay yung tandem nila. In a way, naakala ko hindi ako kikiligin. Pero, sakto lang. Kere lang. Kasi, parang feeling ko bias na eh. Kasi pag nakita ko si DJ, kahit hindi kikiligin na ako kasi nga nagwagapuan ako sa kanya. Yung ganun. So, okay naman. Okay naman yung tandem nila. Expected ko nga hindi. Pero, okay naman. Ano pa ba? Si Kathryn, ang galing niya talaga ng umarte, no? Parang big change na sa kanya. And nakakatawa si Joros Gamboa. Grabe talaga mga comedian, no? Si Joros. Siya kasi ano ba yung isa? Yung babae. Si Kakay, ang galing din talaga ni Kakay magpatawa, as in. Tapos meron dun segment na parang sumali ng pageant si Kathryn. Ay, ang galing niya magsalita, no? Basta ganun. Kasi nga, ang galing niya, parang wala, yun lang. Tapos, kasi yung story, parang OFW siya, ganun, parang, syempre, pag OFW ka, you need to earn money for your family, for yourself, ganun. Parang, ganun naman talaga yung story. And, ganun naman talaga yung reason bakit ka nagpupunta na ibang bansa, at bakit ka naging DH, diba? Lalo siya, naging DH siya, tapos kahit college graduate siya, ganun, basta ganun, maganda. Okay naman yung story, then natapos siya, hindi ko expected natapos na siya. Parang, nung natapos na siya, tapos pinakita na yung title nung movie, parang, yun na yun, tapos na, nakakabitin. Tapos yung katabi ko si Lolo, tawa ng tawa kasi nga parang iniisip ko na naman kasi happy ending. Eh, actually hindi nga siya happy ending. So, ayun lang naman. Okay naman. Maganda, maganda. So, worth naman talaga. Tsaka siguro kasi ano, Katrin, diba? Katrin yan eh. Hindi naman sa idol ko siya. Favorite ko kasi siya. Katniel. Katniel ako. Katniel. Yan. So, on the way na kami dun sa kakainan namin. And mamaya papakita ko sa inyo kung mas okay ba talaga siya. Kasi favorite ko guys, sa samgyupsal is Samgyup Salamat. Yun talaga. As in, hindi ako masyadong nagtatry ng ibang samgyupsal. Yung Samgyup Salamat lang. First time ko magtatry ngayon kasi sabi nga nila, masarap daw. Mas premium yung meat nila. And masarap din daw yung cheese. So, tatry namin ngayon na may time at may chance magtatry na kami. So, ayun na, paalis na si Lolo. Hindi lang siya umaalis kasi nagsasalita ako. Nakatingin na siya sa akin. Gusto niya na akong paalisin. Gusto niya nang patapos yung video. Okay? Babalik ako mamaya. Ito na kami sa may Fantastic Chef. Tapos nung namupo ako dito, inopen ko yung bag ko. Kanina kasi, pumunta kami sa Mercury. Bumili ako ng gamot. Bumili din ako ng tissue kasi alam kong wala akong tissue. Tapos pag-check ko sa bag ko, ito yung binili kong tissue sa Mercury. Ayan. Open, ay, close pa siya. Tapos pagtingin ko, may tissue pala ako. O, ayan. Dapat tissue. Tatay ka ba? Tatay ka, te. Ganun. So, dito na kami. Nag-waiting lang kami. Pangatlo kami sa list. Saka, gutom na ako. Yung mga side dish nila, kompleto naman. Busy pa sila, nag-ML pa kami. Ito yung meat nila. Guys, ito yung pork nila, oh. Hindi siya ganun kataba. Ayan. Wala masyadong taba. Kaya, tapos naman yung cheese nila melted na. Tinada. Hi, sir. Guys, may kikwento sa inyo si Alena. Hanggang nyo. Mabuti. Okay. Bakit? Oh. May step, may down step pa tawag doon lang. Alam niyo ba yung kumakain kami dito? Ang sarap ng kain namin ni Lolo. Tapos biglang in-approach kami ng manager. Ma'am, ano? Yung kasama niyo po natabilog. Ay, naku talaga. Ay, tingnan mo. Nahirapan siyang ilakad. Tingnan ko ba dito sa kapatid ko na ito? Maglalakad na lang. Ah, actually, hahanapin na lang ang CR. Ayun. Ayun siya. Nasaktan. Ihi na daw siya. Hindi pa rin siya makaihi. Anyways, ang sarap ng beef nila. Ayan, tsaka yung cheese nila, the best. And yung soup, sarap. Yun lang. Bet ko lahat. And cheese. Lalo yung cheese. Ito lang hindi ko masyadong bet yung kimchi nila kasi masyadong ano eh. Yung sauce kasi niya parang ito. Eh, hindi ko nga bet yung itong lasa eh. So, hindi ko tuloy naging bet yun. Pero overall, okay naman. Hello. So, nakauwi na kami galing sa Fantastic Chef. And, magtatanggal lang ako ng makeup ko. Tapos, ikwento ko lang yung, yung experience ko dun sa, dun sa Fantastic Chef. Kasi nga, guys, first time ko dun. And, ang nakakainan ko kasi talaga is Samgyup Salamat and Fantastic Baka around Quezon City lang yun. And ang sabi nila is parang sister company ng Fantastic Baka itong Fantastic Chef dito sa My Remedios Malate. Ngayon, magtatanggal lang ako ng makeup ko. Ang gamit ko is yung Pure Derm Charcoal. Ayan. Unang-una, gustong-gusto namin lahat, kaming tatlo, yung cheese ng Fantastic Chef. Mas masarap compared dun sa Samgyup Salamat. And FYI guys ha, favorite ko talaga yung yung Samgyup Salamat. As in, pag nagkikrave talaga ako, gusto ko Samgyup Salamat yung kakainan namin. First time ko nag-try ng iba ngayon, kasi nung nalaman kong sister company ng Fantastic Baka, yung Fantastic Chef. Eh, nagustuhan ko yung Fantastic Baka. Masasabi kong mas okay yung meat ng Fantastic Chef kaysa sa Samgyup Salamat. In a way na hindi siya masyadong mataba, hindi siya masyadong oily, yung ganon. Tapos, yung branch ng Fantastic Chef dito sa sa Malate, sobrang okay nung service nila. And ang laki nung space. Pagdating namin dun sa dun sa Fantastic Chef, pang third kami sa line. And wala pa kaming 20 minutes na nag-aantay, natawag na kami. Compared dun sa Samgyup Salamat kasi na pinupuntahan namin dito sa amin, grabe, more than 1 hour kami naghihintay para makakuha ng slot, ay makakuha ng ng table, ganun. Tapos, yung meat, in a way, mas gusto ko yung meat ng Fantastic Chef. Pero, kung gusto nyo is yung meat is may lasa, mas okay yung taste pad ko dun sa Samgyup Salamat compared dito sa Fantastic Chef. Tapos, cheese, dito ako, check ako sa Fantastic Chef, compare sa Samgyup Salamat. Soup, Fantastic Chef din. Pero, kung gusto nyo ng mga ng side dish, mas nagustuhan ko yung side dish ng Samgyup Salamat. Especially yung kimchi. Mas gusto ko yung kimchi ng Samgyup Salamat. So, kung gusto nyo, nagkikrave kayo sa kimchi, ganon, mas okay sa Samgyup Salamat kasi sa Fantastic Chef. Hindi ako masyadong kumain ng kimchi sa, hindi ako masyadong kumain ng kimchi ngayon. Tapos, ano pa ba? And guys, ang ganda ng service nila. As in, diba, o-order kami. Pag-order namin, tatlong meat. So, pag-order, naluto mo na yon, o-order kami ulit ng panibagong meat. Lagi nilang pinapalitan yung yung grill. As in, wala ka nang kailangan i-request. Sasabihin na lang siya, ma'am, palitan ko yung grill. Ganon. As in, parang wow, ang okay naman ng service nila. Kasi, hindi ganon ka-busy. Madaming tao, yes, pero parang handle ng mga crew. Tapos, ano pa ba? Pero guys, mas mahal nga lang ng 50 pesos. Kasi yung price ng Samgyup Salamat is 499, pork and beef na, 'di ba? Dito naman, yung pork nila, pork and chicken, 499. Pag gusto niyo mo yung beef, plus 50. So, 550 yung meal namin ngayon. Tapos wala ding iced tea. Kung mas gusto niyo may iced tea, syempre kasi pantanggal umay yun, 'di ba? Tapos, ano pa ba? Ano pa ba yung mga na-compare ko? Wait lang. So far, yun yung mga comment ko naman dun. From my opinion lang naman yun. And, kung tatanungin nyo ako kung Fantastic Chef or Samgyup Salamat, depende na lang sa preference nyo and dun sa kinikrave nyo. Basta ako, pag nag-crave ako ng side dish, pag nag-crave ako ng kimchi, mas gugustuhin ko sa Samgyup Salamat. Pero kung gusto ko ng premium meat, I'll go to Fantastic Chef and mas gusto ko yung soup and cheese nila. So, ayun. Tapos, yung side dish pala nila may japchae. So, okay naman. Yung Samgyup Salamat, minsan meron, minsan wala. So, depende sa mood siguro nila or depende sa branch.